Iya, aduh, varian yang hanya itu kayak. Kailan hadang mo sa siya naman tayo. Ay, si song kita haligi kan udah nih itu ay. Ay, doon kami na pawin tayo. Hoy, aduh ay panabi di bener bukari gori kayak. Hoy, ay hindi ko sure di. Aduh, ay nang kansa bagi sum. Paano sa buwan? Hoy. Siang hari itu ay ini saya beri saja. Nang kain itu tinggal gini ay saya beri saja deh kain nggak mau. Aduh, ay hai tare. Amo deh gitu ay saja ini baru nih. Sudah deh, nang kain asu ay nggak ada. Nggak ojek. Oh, aduh di ay nakali. Ay nakakain na nang kansa bagi sum. Nang na, ganda kanji do buwan. Hoy, aduh nih hai nggak ada kasuko di hai sini nang mau deh gitu ay saya beri saja ini baru nih. Ang jadi ay suai kulit baik tahu itu, ay nang kulit lang sila punya, ada nang ko, nang ay kalau iba jadi kantor ko, nang apa tahu bini nako, kulit jangan lang sila mo baik saja, ay nasi nang ramu ni jelo sakro ko diba, lang sila mo kulit jangan, wala na, ko masara ka nako, ay nang sila mo kulit ko, ay halu ni nang suai nang kasi ni ko kaya ka, buhay kaya nang apa tahu bini ko, sa lagi ay nang sila mo.